Hi everyone, welcome to Biyahe ni Marcus. At ngayong araw ay pupunta tayo sa barbershop para magpagupit.
Gandang umaga sa inyo lahat. Ini-invite ko po kayo dito sa Lito Barbershop, dito sa Purok 6 sa Lito Barbershop, dito sa Mercado. Anytime, ang oras po namin ng bukas dito, alas 8 hanggang alas 6 po. Ang hapon. Salamat po. At ayun na nga, nakapagpagupit na tayo. Maraming salamat sa pagsama. Hanggang sa muli, mga biyeros.